Segway tayo ng konti mga lodi, nasira kasi yung 8-year-old na namin na automatic na washing machine. Ayaw na niyang mag-spin pero nagwawash pa siya. Ayaw din lumabas yung tubig mula sa kanya. Pero dumating na yung pesa at nalaman din natin kung anong sira niyan. Habang hinihintay natin yung mga awit na ibon natin, napakaganda pa naman ng panahon. Ayan siya oh. Kahapon ko pa hinihintay, kahapon ko pa rin ginagawa yung washing machine na yun. Buti na lang naayos na. Pero ngayon, kung kailan napakaganda na ng panahon, wala pa rin tayong ibon na nakakauwi. Isa pa lang. Welcome back muli mga lodi dito sa channel natin. Saka na lang tayo mag-shoutout uli sa next video dahil abrupt lang ang pagkakagawa natin ito. Gusto ko lang ma-i-update kayo sa naging pauwian kahapon. Isa lang ang nakauwi sa atin, eto lang. Yung blue bar na yan na consistent na mabilis na umuwi. Any type of weather condition, fair weather o semi-smash, kahit smash, nakakauwi yan. Naglilibang na lang tayo dito kaya ito pinakikita ko sa inyo yung gagamba natin dahil naapektuhan tayo dun sa 4 na hindi nakauwi na yun. Yung 2 dun ay kapatid nung nakauwi sa atin, full sibling niya yun. Mag-nestmate yung 2 hindi nakakauwi. At si Giant, pinsan nila yun. At yung isa na checkered na binigay sa atin na ibon ni Chef Berhel, mukhang naawit yung ibon na yun. Oh no. Galing kasi sila sa Ateno. Almost 5 days pa lang nagamutan. Kulang pa ng 2. Iniload ko na agad. Ayun, naawit. Oh no. Pero eto mga lodi, baka ganito din ang problema ninyo kung sakaling meron kayong anumang gamit na sira. Obserbahan nyo muna, tingnan ninyo kung ano sira at i-click lang ninyo sa YouTube kung ano diferensya tulad nung ginawa natin. Nalaman natin na kaya ayaw mag-drain, ito ang sira. Yung motor drain niya, may power naman kasi yung washing machine na yun. Kung ipapagawa pa natin ito, malaking hassle dahil bubuhatin pa natin palabas ito. Kailangan pa ng 2 tao na magbubuhat niyan. O kaya magpapatawag tayo ng home service na technician na pagka na pinatawag mo yun, mahina ang 1,000 sa labor pa lang nun dahil home service. Kaya naglakas loob na tayo na mismong gumawa. Nalaman ko mula sa mga YouTube video na panood ko, ito ang sira nun. Kaya umorder tayo sa Shopee na sa 500 pesos lang halaga nung ipinalit natin. Pero yun lang mga lodi, magtsatsaga talaga kayo na baklasin yan. Katulad nung ginawa ko, nahirapan tayo dahil una ayaw mag-drain. Hindi malabas yung tubig na nariyan kaya hinatak na lang natin yun. At nung na-drain na natin, ayan na mga lodi, tinanggal ko na yung pyesa na yan. Para lang namang ABC yan, napakadali. Tatanggalin mo lang, tandaan mo lang kung saan mo tinanggal. Pinaka-safe, videoan mo katulad nung ginawa ko nito. Ito na naging reference ko. Nung ibabalik ko na siya, kung ano yung mga wire na nakakonekta sa kanya. Yun namang mga wire niya, may mga sakit. Pagka na hindi para sa kanya, hindi papasok yun. At ayan na, nung inoobserba na natin, yung kinabit natin, na gumagana, nag-o-open close na siya. Yan yung bagong kabit natin na galing ng Shopee. Pagka na magde-drain, hihilain yan, iikli yung parang pinaka-rod na nariyan, yung plastic rod. Ayan o. Tinesting ko muna yan bago ko ikinabit. Binigyan ko ng command yung washing machine na mag-drain o mag-spin. Ayan, hinahatak yung o bumabalik pa loob yung plastic rod na yan. Kaya alam ko na okay na yan nga ang sira. Kasi yung dati na nakakabit dyan, hindi man lang gumagalaw. Parang sa mga CPU lang to ng computer. Katulad kasi noong year 2010, meron tayong computer shop. Kapag ka na may sira, pyesa by pyesa ang nasisira. Maliban na kung ang sira motherboard yun. Nahihirapan na ako dun. Dito naman, buti na lang, yung motor lang ang sira batay sa napanood ko sa YouTube at inobserbahan ko rin. Yun nga ang sira niya. At eto na, tinetesting na natin. Nag-i-spin na siya kasi kung hindi mag-i-spin yan, hindi rin magde-drain. Kaya nakaligtas yung pambayad sana natin sa gagawa. Pero dito na tayo muli sa ating loft. Eto mga lodi, 2:23 na. Araw ng Lunes. Ito pa rin ang ibon natin. Siya pa lang din yung nakauwi mula dun sa mga iniload natin na 5 ibon.
sayang talaga yung mga yun kung sakaling hindi na sila makakauwi. Ito yung nanay nung mga nawala din natin. Yung mga nawawala natin, yung dalawa dun, anak ni 727 at nung white feather na naglilimlim na ipinakita ko kanina. Yung kapatid nila, mukhang yun ang magmamana kay 727. Ayan, nasa baba ng blue bar dahil napakabilis niya lagi kapag ka nauwian. Napansin ko nga nung nakaraang tos, nung linggo, isa siya sa mga unang-una na nakauwi dito sa club namin na may mga nagpupuling na. May free pooling nga dun. Sumali tayo kaya lang. Kailangan dalawa. Libre lang naman yun kaya sumali tayo. No money involved. Ang babayaran lang sticker. Ang premyo ata dun ay electric fan. Pero kapag ka na may taya, hindi tayo sumasali dun. Isa siya sa unang-una na nakauwi. Pero yun lang, yung kapartner niya, hindi nakauwi. Dalawa kasing ibon, dapat tag team yun. Kaya, eto na lang ang pinakalibangan din natin dito kapag ka na pinatutukan natin itong inakay na. Iniwan nung hindi pa nakakauwi. Sayang yung hindi pa nakakauwi na yun dahil pang young bird sana natin yun dahil naka MacArthur yun. Pero kung makakauwi pa siya, ipapahinga lang natin ng isang training yung pagkatapos ay sabak na ulit dahil kumbaga sa oras, oras di peligro na. Okay na okay pa naman yung mga droppings ng mga ibon na yun. Kumpara nung nakaraang mga 3 o 4 na araw na talagang basang-basa at dark green. Pero bago ko sila i-load, may improvement na, buo-buo na. Kaya lang hindi kasi natin masasabi kung ano talaga ang kondisyon ng ibon. Hindi katulad nung tatay nila. Nung first lap nung nakaraang SDR, last year lang yun, sa Naga, galing yun sa Adeno. Nagpas lang tayo ng last lap ng fan race. Pagkatapos ay iniload na natin, nakauwi agad, napakabilis at ang payat-payat pa niya nun. Kaya lang yung mga anak niya nabigla siguro dahil sa sama nung panahon kahapon. Kaya bago ko tapusin ang video na ito, ipinakikita ko muna sa inyo itong mababangong orchids na narito sa ating hardin. At ito dito magmumula. Kung sakaling may uuwi pa dun sa 4 na ibon na hinihintay natin, umaasa pa rin tayo na hanggang mamayang hapon o kaya bukas may makakauwi pa sa kanila. Shout out nga pala sa mga gulong na katulad ko. Salamat sa panonood ninyo. Bye.